And in Ayan, we're live in YouTube right now, and soon we're gonna be live on Facebook as well. right? so i you using Ko lang yung Facebook natin guys right now. Let me check. Okay, check sound 2 1. Okay na ba yung community natin? Master University? Yeah, it's fine. Okay, let's go live. Boom. Ayan, I think we're now live on Facebook. So, intayin ko lang na mag-live broadcast na tayo so that I can share it. on all of our channels all right wait lang guys ah? in a way uh while waiting while i'm setting up everything no um please share this live on your wall right now so that para maraming makapanood Siyempre. kamusta kayo guys how was your night how was your evening everyone Ruel, ano pala, open mo lahat ng channels, yung creative, yung ano, share mo yung live doon sa lot na account. Share mo lang doon. Okay, and I'm gonna be live in... Instagram as well. Hello, guys. Good evening. Hello, guys. Kamusta kayo? Comment lang kayo. Any questions you have right now, especially the communities now open, uh, check nyo sa comment section. Everyone is welcome here, right? Kasi sa community natin, we will be more focused on creating value. That is why we started our a community. Na? So, live lang ako sa Instagram. Yes, now open. Aha. Boom. Hello, shout out sa inyong lahat, guys. Hello, kamusta po? Kamusta po kayo? Ayun, buena mano, may negative agad. Rowell, i-block mo na yan agad. <laughs> we won't we won't tolerate disrespect na. Siguro sobrang dami ko nang nakreate na value and video para sa inyo no. Para ibas nyo ako. So ha, we will not allow and we will not tolerate disrespect tonight. Swerte nyo naman kung makakapanood pa rin kayo ng video tapos ang bastos nyo sa comment section. So, siguro will be removing people na. Block na yan agad. Para ano? So hello, kamusta po sa lahat ng viewers po natin, sa lahat ng channels po natin. Hello, magandang gabi po. Shout out sa inyo, Carl. Shout out sa iyo dyan, Carl. And sa YouTube, wala pang... Ah, sa YouTube may nanonood. Pero wala pang viewers. Ayan. The community here. So anyway, our community is now open. All right, uh, we have us an exclusive community and official community ko po ako mismo nagma because there communities na yung mga leaders ko yung nagma-manage but this time ako mismo. Kasi napansin ko nga na ang daming negative sa social media, ang daming hate. Tapos uh, ako naman, create ako ng create ng value, bigay ako ng bigay, natututo pa rin sila kahit ang sasama ng ugali nila. So, Uh, to, to give more value to the loyal audience, to the audience who are also creating value and to sa mga audience na nag-reciprocate -re ng good energy, I'm gonna giving you guys more content. Kung baga, yung sipag ko, yung yung galing, yung skills, yung turo, doon ko ibubuho sa exclusive community. Since binabash lang din naman tayo, di ba? So I'm, I wanna focus all my energy on the people who still trust, who still reciprocate good energy, who are still listening, and yung mga tao na gusto talagang matuto. That is why, uh, again, we created a course for you and we also have an exclusive community. And the community is in the comment section right now. It's Master University by MJ Lopez. All right, so you can you can join right now. We're gonna approve your ano uh, no, your, your membership tonight. And time will come na yung mga live sessions like this, Q&A session, uh, doon na tayo sa exclusive community mag magla-live. So I'm actually planning to go live every week and to answer your questions. Either magkikreate ako ng exclusive uh, content para sa inyo, tapos sagutin ko yung mga tanong nyo doon na lang sa community or uh, magla-live po tayo para alam niyo we interaction tayo and stuff like that. No? So for now, uh, for, for maybe a whole month or more, I'm gonna be doing live in in Facebook, Instagram, YouTube as well uh, to create more value for you. And then, pag marami na tayo sa community, doon na lang ako magla-live. So that we can centralize the learning there. So anyway, good evening. Kamusta kayong lahat? Kamusta po tayo, no? How's your evening? Ayan, masarap talaga pakinggan mga lecture. Siyempre, thank you so much. Thank you so much. May comment doon sa Instagram. Solid supporter. Hello. Hello there. Si your God, Ian. Si Ian. Hi, Ian. Okay. So, kamusta po? Kamusta? How's your evening? Panalo na ba ang araw natin? Panalo na ba ng araw? Panalo na ba ang gabi? Well, to, to, to share with you guys, kami dito sa, sa media team, sobrang panalo, no? Sino dito yung followers na ng mga creative, ano natin, creative Uh, videos po natin. I just want to inform everyone that we are uh, also creating ano no, uh, creating what do you call this? Uh, uh, reels for you. Siyempre yung account to, itong MJ Lopez itong verified uh, Facebook natin. Sobrang dami ko na po na-create na value. And minsan parang sobra-sobra na kami sa upload no. We've been uploading around 278 videos per week actually eh, gusto pa rin namin mag-create ng value sa inyo kaya gumawa po tayo ng mga extra page. No? Uh, we have uh, MJ uh, Lopez. Uh, note nyo guys, ha, we have MJ Lopez Vision. ba? Diba? Meron po tayo MJ Lopez Vision. We have uh, MJ Lopez uh, Moments. We have MJ Lopez Clips. We have MJ Lopez ano pa ba? Creatives. We have MJ Lopez Media. Uh, we have MJ Lopez Inspiration. Dami, Uh we have MJ Lopez moments, MJ Lopez media, MJ Lopez creatives, MJ Lopez inspiration, MJ Lopez clips, MJ Lopez vision. Ayan po, no? So magkakaibang tema po 'yan ng mga creative na nyo i-share pang my day, uh, short clips lang na pang-motivate po sa inyo. No, that, that's what we are doing. Siyempre, to add more value para sa inyong lahat, no? So yeah, yeah, yeah. Ininform ko lang kayo na Um, yan po yung account ng mga media team ko. So, so sobrang, sobrang tinatamad na sila sa content at sa sobrang sipag nila, nagdagdag pa sila ng content para sa inyo. Ganyan katindi ang ating MJ Lopez Media. Alright, so... <laughs> so, yeah, kamusta po? Anyway, kamusta? Ayan, may nagtanong na. Unang tanong natin for tonight. Tan -tan -tan -tan! Sabi ni Jazz, uh, paano mag-handle kapag takot ka mag-take ng risk? Aba, eh wag kang matakot. Tawagin mo lang si Mang Jose. No? Mang Jose. Parang si Daimos din. Ngunit pagkatapos ay bigla kang sisingilin. Hindi. <laughs> daming energy, ano? You know? Uh, <laughs> uh, sige, sagutan muna natin si... Nasaan na yung question? Wala. Um, una, hindi talaga mawawala yung takot natin sa pagtitake ng risk. Okay? Tanda niya yan, na hindi po mawawala yung takot natin. Uh, the fear will always be there. Ang tanong, saan ka takot? So, type nyo ngayon sa, sa comment section. Saan ka ba takot? Hello sa mga taga UK. Hello po. Hi. Um, actually, I'm also live on Facebook and YouTube. Ha? So kung uh, baka kasi yung mga nasa Instagram, isipin nyo, di kayo pinapansin. No? I'm also live on Facebook and kaya po, naka, dito po, pakita ko nyo yung sa inyo yung setup. No? Naka-dual camera po tayo. Ayan. Ayan, dalawa po yung camera natin. So we're also live on on several ano channels. Ayan. Mm -hmm. so anyways sagutin natin yung tanong uh, the question you ask yourself is saan ka ba takot? kasi po dalawang klase yung risk no the risk of doing and the risk of not trying tandaan nyo that the moment that you are alive right now the moment na, the, the moment na nabuhay ka sa mundo risky na kasi the moment na nabuhay ka pwede ka nang mamatay Pwede kang magkasakit, pwede kang malaglag sa hagdan. Things can go wrong, things can happen. Same goes with, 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 with life and career and business and anything that you will do in life. No? Uh, one example is, next, next imagine mo, nag-start ka mag-create ng content the moment that you start creating content, of course, there's a value there na pwede kang sumikat, pwede kang magkaroon ng client, pwede kang mag-build yung value, pwede mong mag-build yung career mo. Pwede kang um, pwedeng may magandang mangyari sa'yo. But at the same time, pwede kang mabash, pwedeng inegative ka ng mga tao, pwede kang edown, down pwedeng ma-insecure ka dahil sa mga pambabash sa'yo. Pero, ano yung mas risky doon? ba? Diba? Kasi, para sa akin, ha, mas risky yung hindi ka magta-try. Kasi, pag nag-try ka, yes, pwede kang masaktan, pwede kang mahirapan, pwede kang edown, down pwede kang ma-reject, pero natuto ka doon. Pero may value yun sa'yo. Unlike kung hindi mo tinry, ibabash ka pa rin naman eh. May negative pa rin naman, may risk pa rin naman eh. So, mas risky yung hindi ka nag-try kasi hindi mo nalaman yung pwedeng mangyari sa'yo kung nag-create ka ng content or hindi. Kung nag ka. Okay? Another example, kami, kami ni Mama, no? Uh, a lot of people, you guys, only see the success that we have. A lot of people only see the success. Ang nakikita nyo lang, yung surface, yung buildings, yung resort, yung malalaking companies. Ngayon, I'm building more companies as well. I'm building more companies as well. And, kailangan nyong maintindihan na Bago kami nakarating sa posisyon namin ngayon, maraming beses kami naloko. Pero, sis, pwede nyo sabihin, MJ, maaga kang naging successful. It's because maaga akong nag-try. So, I'm thinking, dalawa po ang commodity na. Dalawa, dalawa. Dalawa po yung nire mo. Time, energy, and money. Okay? Pakita sa comment section, time, energy, and money. Time, energy, money. Ngayon, ito yan. Yung energy, kayang bawiin yan. Diba? i mo lang yung jawa mo, taas na energy mo eh. Kumain ka lang, tulog ka lang, taas energy mo eh. di ba? Makarinig ka lang ng positive, taas energy mo eh. Yung pera, kayang kitain ulit yan eh. Diba? Anytime pwede kang kumita ng pera, pero yung time, hindi na maibabalik. So, ada uh, idea is, for example, magde-decide kami, major decision, to try another business. Of course, may perang involved yan, as a business yan, may puhunan yan eh. Pero, hindi kami takot mag-try, knowing na pwede kaming maloko, knowing na pwedeng magkamali knowing na pwedeng matalo yung pera mo. Kasi at least, natalo man siya. Ngayon, alam ko na, okay, yung business na yun, hindi pwede sa akin. O kaya yung business na yun, hindi siya maganda ngayon. O yung business na yun, hindi okay. O yung strategy na yun, hindi okay. At least, alam ko na. And that made me who I am today. That made me stronger. It's a learning opportunity for me. Unlike, unlike, isipin mo ah, yung, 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 yung ipupuhunan mo sa negosyo, 50,000, 100,000. Ah. Eh, baka nga next year ubus na yung pera mo eh. Isipin mo ah, hindi ka nakapag-try nagnegosyo, naubos din naman yung pera mo kasi yung pera, pag hindi mo ginamit yan, dudukot at dudukot ka dyan eh. So, ang tanong, anong mas risky? Yes, risky mag-try, pero mas risky yung hindi ka magta-try kasi lumipas yung panahon hanggang ngayon, di mo alam kung okay ba? Dalawa lang yan. Buti na lang, o sana pala. Sana pala nag-start ako ng negosyo. Sana pala ginawa ko. Sana pala tinry ko. O buti na lang pala tinry ko. Buti na lang nag-take ako ng next. And either way, there's no harm in trying mainly because you will learn from it. Just make sure lang na kapag nag-fail ka na, hindi ka masyadong emosyonal. Pag nag-fail ka na, be objective. Okay? Be proactive. Learn from the mistakes. Sayang eh. Nagkamali ka na rin lang, di ka pa natuto. Nasaktan ka na rin lang, di ka pa natuto. Okay ba? Learning ba? Nagets? gets Dasang nagtanong? Yung isang nagtanong kanina, pakicomment ulit na wala, e next, scroll down. May nagtanong. Sorry ha. May nagtanong kanina na scroll down ko, sayang. Yes, pwede rin mag sa magtanong sa YouTube. I'm checking everything no sa Instagram, YouTube ano. So I'm checking everything. So si Josh, Josh Leah, you can you can also ask question. But, ya balik tayo sa tanong dito sa Facebook dito marami kanina. Pare tanong po ulit yung tanong kanina sayang eh. So, unahin ko to. Bilang kabataan, paano po makakahikayat ng isang kabataan para makapag-close ng deal? Yung para makapag-close ng deal, lahat po ng ano, lahat ng mga content natin lately about closing deals. In terms of closing deals, it's all creating value. Tandaan nyo that when you wanna close deals, you focus on making the person decide for themselves. Ulitin ko ha. Kailangan magde-decide siya para sa kanya, hindi para sa sa'yo. So if you wanna close deals, remember that you have to listen to the person. Pakinggan mong maigi yung tao. Alamin mo, alamin mo, kung kaya mo talaga siyang tulungan at matutulungan talaga siya ng negosyo mo. Kasi kung hindi, kung wala ka namang ma-share na value sa kanya, wala kang maitutulong sa kanya, hindi niya kailangan yung produkto mo, Wag mo nang i-close yung deal. Because it is not just about the sale. Pakinote guys, pakinote nito. This is value. It is not just about the sale. It is about the after sale. Ulitin ko ha, it's not about the sale, it's about the after sale. Hindi mahalagang makabenta ka lang, ang mahalaga, bibili siya ulit. Okay? Which means, na when you talk to the person, when you close deals to the person, make sure, make sure na, maliban sa inaalam mo yung problema niya, inaalam mo yung detalye sa buhay niya, uh, ginagawa mo yung form, it's not just because you wanna close the deal, but because you really wanna help the person. Because the best closing is, is really making the person understand that your business has value for them. Diba? Example, the person is in a marketplace. Is in a marketplace para maghanap ng sabong panlaba. Tapos aalukin mo ng vacuum. Di ba? Ano mangyayari? Pilitin mo, sabi niya na sobrang galing mo. Pinilit mong bumili, ha? Pinilit mong bumili. Eh, bumili. Diyan nagpapasok yung bias remorse. Remorse. Na pag-uwi niya, bad trip siya. Kasi nabudol-budol ata ako doon ha. Ba't ako bumili ng vacuum Yan kailangan ko sa mong panlaba? So, ganun din po sa pagbebenta. In terms of closing deals, it will be easy for you to close the deal if you understand the customer. So, make sure that you are listening to the customer. Make sure that you are listening to the person. And again, if you want to learn more about this stuff like closing deals, technical stuff, please join our community. Alright? Marami po nagkakalat na MJ Lopez community, but this is the official community na ako po yung nagmamanage. Okay? And the name of the community, para lang malinaw, is the Master University by MJ Lopez. Okay? Diyan po tayo mag talagang massive, massive value. We will be more technical. We will be more uh, close and personal. I, will be more close and personal with you guys in terms of answering your questions. Kasi doon, sa community, sure ako na lahat kayo, gusto niyo talagang matuto. Unlike pag nagda-live na ganito, minsan may sisingit pang ano, mga negativity. I, I, think I wanna focus right now, no? I'm in my, in the in a era of my life where I wanna focus on people who are really listening. Okay? Natuto po ba tayo? Learning? Type nyo yung takeaways nyo po ngayon, okay? Ano po i-handle ang distraction? Focus ka lang. Para makapag-focus ka, kailangan meron kang goal, kailangan meron kang plano. The plan represents the process na pagdadaanan mo para marating yung goals mo. And every single day, you want to focus on the process. Initially, mahirap siya, meron tinatawag na resistance. Kaya nga siya tinawag na distractions kasi minsan mas gusto mo yun eh. Hindi naman siya magiging distraction kung hindi mo siya gusto eh. Kung hindi ka naaakit, gawin yung mga bagay na yan, di ba? O kung hindi ka sanay diyan. Okay? Ngayon, kailangan mo lang sanayin yung sarili mo doon sa proseso. That is why there's a process in achieving your goal. Kaya po tayo gumawa ng success blueprint course. That's the purpose of that. Kasi kahit ano pa yung distraction mo, kasi magkakaiba ng distraction eh. Pwedeng maliit na bagay, pwedeng yun nga, girls, pwedeng uh, mga paseo-seo sa social media, o pwedeng mabigat yung distraction mo. O pwede namang successful ka na. Pero, nahihirapan ka pa rin makamove forward kasi hindi ka masaya sa success mo. Either way, The course is dedicated is centralized for you to become a better person to to eliminate self-doubt, to eliminate fear, to eliminate overwhelm, for you to change your beliefs, to change your self-image. So long-term po siya. Okay? Paano mo i-handle yung feel, fear of failure by accepting and understanding that you will fail? Comment niyan. Paano mo i-handle yung failure? Kailangan mo maintindihan, dadaan ka talaga doon. That's what we call power of anticipation. No? If you anticipate, if you can anticipate, di ba? Ano po mga habits nyo bago nyo po nakuha yung first million nyo? Uy, meron tayong podcast about it. Ah, uh, Nag-trending yan sa Spotify din. It's ano, the 10 habits uh top 10 success habits sa uh, top 10, 15 top 15 success habits nasa YouTube po yan. Pero siguro to share with you, to answer the question Josh Lee. Uh, uh, major habits ko is uh, one getting things done. Okay? Getting things done is tapusin. Kung anong na tapusin mo. Either working out, reading book, closing a deal uh, a task that you have to do, tapusin mo siya. Get things done. Number two, taking action quick. Ah, uh, kailangan mabilis kang ano, no? Kailangan, um, kailangan, pag meron kang bagong strategy, i-apply mo agad, gawin mo agad. Tapos wag ka masyadong isip ng isip action agad. Kasi first million, first million is not about gano'ng kakagaling lang mag-isip ang dali kasing kumita ng 1 million eh. Uh, ang question sa 1 million is gano'ng kakabilis mag-take ng action. Because since everyone is really here overthinking or most people is here uh, masyadong emotional when you take action, you gain the competitive advantage. Okay? Yan so, yun. yun uh, take action quick. Number three, um, focus on growing. Meaning, uh, focus ako sa growth ko like uh, reading books, working out, working on myself, uh, learning strategies and tools. Uh, hindi ako naka-focus sa pagkukumpara ng sarili ko sa ibang tao kasi nga gusto kong mag-grow. So, yun ang focus ko while taking action. So, major habits, no? Uh, malaking bagay po kasi yung nag-workout, nag-exercise, nakakawala siya ng stress, tapos maaga-agad nagtitake ng uh, action yung katawan mo. Number four, I think, uh, one major, major, ano, no, major habit is Writing goals, yung pagsusulat ng goals. Actually ngayon, oh, I still have here my notebook. Nakasulat dito yung mga goals ko at yung mga dapat kong gawin uh, daily. Ayan, naka-illustrate yan, yung iba dyan may drawing pa. Tapos uh, while writing my goals, irererite ko pa yan this morning, Ano talaga yung mga major goals ko para inspired ako. Tapos susulat ko lahat ng tasks na kailangan kong gawin. Tapos yung habits na binibuild ko. Tapos inuurasan ko talaga yung sarili ko. So I think uh, another another habit is structuring. You have to structure your day para hindi ka nagkakaroon ng tinatawag na de decision fatigue. Nahihirapan po ako pagsabay yung diploma at diskarte. Bakit anong mahirap doon? 'Di ba in terms of in terms of <laughs> gulo. In terms of um in terms of getting your diploma, 'di ba may mga learnings. So doon ka matutunan ng diskarte. Parang Di ba, meron akong long, hanapin nyo sa YouTube or sa Facebook dito or sa Spotify, I have a long video about it explaining about education and diskarte and stuff. I think it's just common sense na kaya ako sinasabing piliin mo yung diskarte, it's because you should prioritize education. Ibig while studying, while trying to get the diploma, dapat natututo ka talaga. Hindi yung nagkaroon ka lang ng diploma for the sake of diploma. So, hindi ko magets yung tanong mo. Parang ang labo. Hindi mo kaya pagsabay yung diploma at e, diskarte. Eh, sabay naman talaga siya dapat. Like, common sense lang na kung gusto mo yung course mo at totoong nag-aaral ka, at totoong inaaral mo, matututo ka. Learning means natuto ka ng diskarte. Because diskarte in English can be translated to strategies, tools. How do you handle emotions? I focus on taking action. Kasi ang problema sa iba, you, uh, you handle emotions by emotions itself. Mahirap yun. Mara, emotional ka nga, hindi ka okay ngayon. Tapos pinilit mo, kailangan grateful ako, hindi eh. You, you, okay. Example ha? example. Hindi okay yung nararamdaman mo. Okay, mabigat, stress ka, So, pag stress ka, mabigat ka, kumpara mo na naman yung sarili mo sa iba, nagka-self-doubt ka naman, na best you can do is to acknowledge all the things that you already have. Pakaya lang, paano mo magagawa yung kung magkukulong ka lang sa kwarto? So, bottom line, you have to take action, kailangan mong bumangon, kailangan mong kunin yung notebook mo, teka, magsulat ka ng things you can be grateful for. Sulat mo, things I am grateful for. My, my face, my hair, si Sir MJ, Manipis ang buhok ako, makapal ang buhok, grateful ako. Makinis ang mukha ko, si Sir MJ, ma maraming pimple, bahala ka. Um, <laughs> 'di ba? I'm grateful for the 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 ball, pen, the notebook. Buhay pa yung parents ko. May kapatid ako. Ito ko. The little things that you have, you can be grateful for, pero hindi mo siya ma-acknowledge, so, hindi ka babangon. Hindi ko tatayo. So you have to take action. So you cannot handle emotions by emotions itself. You have to do something else to shift Nag-guess nyo ako, guys? So, the best you can do, may challenges, actionan mo. Actionan mo siya. You, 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 you have to do something. Like ako, personally, ang bigat, stress ako, ano gagawin ko? Magja-gym -gy ako. So, I handset, So uh, so I, I I I handle the emotions by taking action in the gym. Don't ko i-release yung emotions ko. Gets learning, learning. And ayun, tama yung sinabi ni Miss Maria. You have to break the pattern in the morning. Emotional ka, dapat umaga pa lang, kailangan mo i-break yung pattern kasi alam mo na yun eh ising mo mag-iisip ka ng negative tapos yung puso mo ang bigat, -bigat. kailangan mong kailangan mo siyang ma-break kailangan mong maging habit the little habits the little habits that week of of waking up each day in being grateful for all the things that you already have that's a good habit that can actually break the pattern for the whole day Ano dapat una na i-grow sir? What do you mean anong unang i-grow general can you can you ano can you um rephrase your question hindi ko naggets yung tanong eh ano anong unang i-grow are you are you talking about skills ito ko well well based lang doon sa ta kasi medyo malabo yung tanong para sa akin no based doon sa tanong mo anong unang i-grow I think it's not about grow, no? It's, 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 more on discovering. Katanong mo kasi, kung alam mo yung sarili mo, kung kilala mo yung sarili mo, hindi mo na itatanong sa akin anong uunahin mo para mag-grow. Tama ba? So, ibig sabihin, ang uunahin mo, self-awareness. Ano bang gusto mo? So, base sa gusto mo, doon ka magbe-base, anong uunahin mong i-grow sa sarili mo? Base sa gusto mo. So, you have to gain self-awareness, bottom line. Self-awareness first before mindset. Ayun, no? Sinagot na ni Miss Maria. She's actually a student in the Success Blueprint. Makikita niyo siya doon. Very engaging yan, si Miss Maria. Lagi siya nag-share ng learning. Sa'yo na nakakatawa sa Success Blueprint course kasi everyone is sharing, everyone is contributing with the learnings and growth. Kaya ang dami kasi lahat. Lahat ng students are willing to learn from each other, willing to share more value than with each other. The best strategy is bangon ng agad sa umaga. The best strategy is not focusing on the strategy. The best strategy in taking action is not focusing too much on the strategy but focusing on execution and doing the little things. Kasi nangyayari sa atin, sa sobrang daming alam nating strategy, sa sobrang mong talino, sa sobrang talino ng mga bata ngayon, hindi na nila kayang i-apply yung nasa utak nila. So dapat, simple lang tayo mag-isip. Mag-focus ka sa kaya mong i-apply, gawin mo siya every day. So the best you can do in taking action is not focusing too much on the strategy, but focusing on the application of a specific, just one strategy daily. Just one. Gawin mo siyang habit, dagdaga mo yung strategy mo. Anong magandang negosyo yung negosyo na gusto mo? Anong magandang negosyo? Yung negosyo na makakapagpasaya sa iyo. Anong magandang ibenta, yung produktong binibili mo na dati pa? Anong magandang produkto? Yung produktong gusto mo para sa sarili mo. Yung produktong tinatangkilik mo. You have to be the product of your own product. Oh, namatay. Sobrang well, namatay isang kamah. So, pakisabi guys, sa mga nanonood sa media team o sa we, pakisabi kay Rowell, ano, namatay yung isang camera. Ah. Baby, baby, I will always be. Ngayon, kung hindi mo alam yung negosyong sisimulan mo, I strongly recommend you start with self-awareness. Saan mo malalaman yan? Mag-join kayo sa ating exclusive community. Okay? Or, mag-join kayo sa Mastery University kasi libre naman po yan. Exclusive community natin. Official community ko yan na ako nagmamanage. So, lagay ko po yung link. At, mag-join po kayo sa Success Blueprint. Mura lang naman yung course natin. And it's also another exclusive community. Yun talaga yung pinaka-inner community natin. Tapos, 60-day access siya. 40, around 60 600 minutes of training plus madadagdagan pa yan so 1000 minutes na yan kasi I will be adding more value to the course especially at uh, tomorrow tomorrow na po pala yung pinakaunang mastermind session so if you wanna be close and personal with me in a mastermind session mag-join na kayo ngayon sa success blueprint the link is in the comment section okay <laughs> we buas na po yung pinakaunang exclusive community and it will be recorded by the way break-even income. Ibig sabihin, break-even, bumalik yung puhunan mo. Tapos, ah uh, balik yung puhunan mo, tapos may pa for your expenses. Kasi pag talo ka pa sa expenses mo, hindi break-even tawag doon, palugi yon Ha? How can I heal myself and move on? Biktima ako ng power tripping ng previous company. I'm now in a better company kasi mga unfinished business pa previous company sorting that may lead to legal. Um, Ed, ang, ang tip ko lang sa'yo, you have to be grateful in the position that you have right now. Kasi if you're focused on the past, past, may kang mag-move forward, lalo na if you are in a better company right now, tapos, tapos dala-dala mo pa rin yung past, imagine you are now operating from the past. Tapos, ang nangyayari, negative, negativity yung daladala mo. So, pag ganyan, paano ka magpa-function sa sitwasyon mo ngayon? So, parang mananakaw mo yung opportunity na dapat meron ka ngayon dahil nakakapit ka sa past. Don't get me wrong, I'm not saying wag mong solusyonan yung past. And since, you know, may unfinished business ka, eh, di work on it. Pero huwag mong dalihin yung negativity from the past. Just work on it. Total, you are in a better community now. Okay ba yun? Ed, eh, eh, di nasagot ba natin? Effective po ba? Yung times many ng account sa network marketing. Effective yan? Depende po sa kumpanya. Sa worldwide entrepreneur, sure ako effective yan. Ewan ko sa ibang company hindi ko po alam kasi hindi ko naman alam yung marketing plan nila. Nung college, anong natapos ko, wala po. Although I did study, I did study um, electronics and communications engineering, I also study accountancy. Nag-aral din po ako um, ng business ad tapos entrepreneurship. So, apat yung course ko, wala po ako natapos doon. Kasi during the time na college po ako, I'm already a millionaire. And nag expand yung business ko that time, wala na talaga akong time mag-aral. Mahirap kasi sa inyo, gusto nyo mag, gusto nyo na, gusto nyo mag-drop out nang wala kayong pera. Ako kasi, na nag-drop out po <laughs> ako, milyonaryo na ako. Kaya iba yung sitwasyon ko nun. Hello po, ayan. Saka, doon sa nakakapit from the past, no, si, yung may issue sa, ano, sa dating company. Tanda mo to, ha? Ah. Tanda nito, this is the advice ng no, may mga past baggages pa. Kayo, yung past, hindi mo na siya mababago. Okay? Kahit anong gawin mo, past is past. Nangyari na yan, eh. Yung future, hindi mo rin siya alam kung anong mangyayari. But the only thing that you can control is now. Okay? Meaning, yung now mo pwedeng nakawin. Ano ibig sabihin nun? Una, pag maraming distractions, ninakaw ng distractions yung now mo, yung time mo, kasi na-distract ka. Diba? If you cannot say no to the people, to the, to the, to the, to the things na hindi naman makakatulong sa future mo, Nanakaw ng inuman yung future mo. Nanakaw ng sugal yung future mo. Nanakaw ng mga distractions ng negativity yung future mo. Pag nagpa-apekto ka sa cloud, sa negativity, sa issue-issue sa social media, ninakaw nila yung future mo. Ninakaw nila yung time mo ngayon. Which means na pag naapektuhan ka ng, ng past mo, sorry ha, ah, ito yung reality. Ninakaw na nga nila yung dapat pera mo. Ninakaw na nga nila yung opportunity mo in the past. Tapos ngayon, papayag ka? Papayag ka na hanggang ngayon, ninanakawang ka nila ng time? Na nauubos yung panahon mo, yung energy mo, yung emotion mo, kakaisip sa negativity dati na nilang ginawa sa'yo? Tandaan mo, forgiveness is not for the other person. Forgiveness is for yourself. Ang goal mo, hindi mo daladala -dala yung negativity yung binigay nila sa'yo dati pa. Nabiktima ka na dati, Huwag mo nang gawing biktima yung sarili mo hanggang ngayon. Okay ba tayo doon, guys? Okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba, guys? <laughs> Ayan. So, hindi lumabas yung fireworks. Ba diba dapat may fireworks? Pag dalawa yung ano, thumbs up. Ayun. Lumabas yung fireworks sa Instagram. Okay. Tingnan natin yung YouTube. What is the best investment for teenagers? Ang uh, best investment po sa mga teenagers ay investing in yourself. <laughs> now, don't get me wrong. Uh, maganda pong mag-invest sa mga nagko-compound yung interest, no? kahit maliliit na bagay. Okay? Pero imagine mo, finocus mo yung investment mo, pera mo, sa kikita ng pera. Pwedeng 10 years from now, dami mong pera. Pero pwede rin na 10 years from now, di mo pa rin kilala sarili mo. Di mo alam kung ano nagpapasaya sa'yo. Di mo alam kung anong gusto mo. So, mauubos din yung pera mo, discovering what you want. Unlike kung pagsasabayin mo, you will prioritize your growth, your personal growth, discovering who you are, discovering what you want, understanding yourself, studying yourself. Kung yun ang uunahin mong investment and na pag may extra pera ka, investment sa high risk na income. Like a business, become an entrepreneur. Kasi pwedeng bumigla income doon sa high risk. Tapos, matalo ka man sa high risk, natuto ka naman sa pagnenegosyo, natuto ka sa pagiging entrepreneur, nag-grow ka pa rin. So, investment pa rin yun sa growth mo. Pero pati if natsambahan mo, yun ang kagandahan. Naging successful ka sa high risk na business, high risk na, na pag-entrepreneur, hassle mo, eh nag-grow ka rin kasabay. Since nag-grow ka kasabay, kaya mo i-handle yung success. Gets? Ngayon, mag-fail ka man doon, investment pa rin sa sarili kasi nag-grow ka. So you focus on learning and do high risk. And what can be the best investment? Education. You can learn in school a skill if gusto mo talaga mag-aral. You can learn a skill in school like IT or, or media. Or you can learn in seminars, workshops. Gusto mo mag-aral, mag-create ng content, mag-video, mag-edit. Or, aralin mo yung sarili mo. The best best investment for yourself that I know right now is the Success Blueprint course. At matututunan nyo yan, syempre sa mentor nyo, I'm the founder of the Success Blueprint course at ilalagay ko yung link sa ating comment section. Nandiyan na po yung sa comment section. And of course, if you want to learn for free, you can also join the Master University Community. Okay po? Watching from Santa Ana, Manila. Hello there. Grabe idol, oras na ng tulog pero nagda-live ka pa. <laughs> From Das Marinas, Cavite. Bakit kayo konti lang views ng mga self-improvement videos compared ng mga walang kabulahan tulad ng prank? Kasi it's entertaining. Fef ang people ngayon because of stress, tandaan niyo po ito. Oh. Uh, people nowadays because of stress, because of negativity, Uh, dahil na rin mas emotional po yung mga tao ngayon, uh, mas binibili natin yung nakaka-entertain. So people don't wanna grow, people don't wanna, don't wanna achieve their goals, what they want is to be entertained. Yun po yung nangyayari. Kaya mas pinipili po natin na, ano, na magpa-apekto sa negativity. Mas binibili na lang. Paano mag-create ng urgency na execute agad yung plano? Well, ito yung urgency, sa'yo. Masaya ka ba sa buhay mo ngayon? Yan yung totoo. Like, are you really happy with the results that you have? Are you really happy? Are you happy with um, a career? Are you happy with the results? Are you happy na hindi mo na-achieve yung gusto mo? Masaya ka ba na hanggang ngayon hindi mo ma-execute yung plano mo? Masaya ka ba na hindi mo nagagawa yung gusto mo, masaya ka ba na wala kang time frame ng financial freedom, right? So, ito yung tanong. How to create urgency? So, ito yung, ito yung sagot, I mean. Five years from now, pag hindi ka nag-take ng action, pag hindi ka nag-execute ng plano, pag hindi mo nilabanan yung katamaran, procrastination, pag hindi mo nilabanan yung pagiging mahiyain ng self-doubt, yan pa rin yung buhay mo. And worse, baka mas mabigat na yung problema mo. Baka mas insecure ka na. Mas mahina na yung loob mo. Mas pinangungunahan ka na ng panghihina ng loob. Mas matanda ka na. You will grow older. So okay lang ba sa'yo yun? Okay lang ba na in the next five years walang magbabago sa buhay mo? Or worse, pabagsak pa yung buhay mo. Kung hindi, mag-take ka ng action. Kung hindi okay sa'yo yun. So, ikaw, ikaw pa rin mamimili. Okay ba sa'yo yun? Diba? That's how you create urgency. Okay, 60-day access. After 60 days, wala na kayong access. Yes, wala na kayong access sa mga videos. Pero, part pa rin kayo nung exclusive community. And then, if you want to get access again um, possible po mas mura na po yung re-enrollment. Kasi habang tumatagal, yung 60 minute na video, ay ah, yung 60, 600 minutes po na video, no? Ah, marami kasing videos yun, eh, 14 days program yan. Eh. Madadagdagan pa yan, mag-share pa po ako ng additional value dyan. Plus, lahat ng mastermind sessions will be recorded. Ibig sabihin, one year from now, bug-bug yon ng mga mastermind sessions. So, pwedeng itrato mo siya as a subscription kung gusto mo lang naman. Kasi may goal, in 60 days, sobrang dami mo nang natutunan in, in, to the point na yung bayad mo dun sa course, maliban sa sobrang bawi mo na, parang, parang libre na sa'yo kasi sobrang dami mo ng pere. Eh. Nadagdagan talaga yung income mo. Yun yung goal natin eh. Kahit anong industriya ka kasi pwede ka sa course. And I assure you, comment nga po, kaya lang nasa YouTube pala yung maraming comment, nasa YouTube nasa Facebook pala, nasa YouTube yung nagtatanong. Comment niya kayo, YouTube and Facebook, yung mga students po natin, di ba, worth it ba yung bayad? Like, para sa inyo, magkano dapat yung value ng course? Kasi yung workbook mo, yun na yun eh, printable yun eh. Yung learnings not forever yun eh, transformation forever yun eh. Ano daw tinapos ko nung college? Parang natasagot ko na kanina pa. Naniniwala ka ba na ang success may swerte? Actually, naniniwala ako sa swerte. Pero para sa akin, swerte kasi luck is the combination of opportunity and preparation. So what I do is I work really hard so I can be prepared para pagdating ng opportunity, ready ako. Yun yung swerte. Kasi minsan, maraming opportunity na swerte mo sana yung opportunity na yun. Yung opportunity na yun yung swerte mo sana. Pero kaya siya hindi swerte para sa iyo kasi hindi ka ready dun sa opportunity. So feeling mo yung opportunity since parang hanbawa, nagse-self doubt ka o yung opportunity pinagdudahan mo. Wala kang pera ngayon. 'Di ba? So in feeling mo malas kasi ano ba yan ngayon pa dumating, hindi ako ready. Pero in reality, yun sana yung swerte mo, yun sana yung luck. Kaya lang nga, hindi ka prepared. So I noticed that I, I'm always lucky if I work really hard. Kaya nga hanggang madaling araw, nagla-live ako eh. Kasi malay mo, ngayon online, yung tao na industry just three months, yayaman doon sa course. Because the course is in general, personal development po yan eh. Pwede yan sa lahat eh. Kahit anong career meron, kahit bata ka, matanda, kahit anong career mo, successful ka na, hindi pa pwede sa'yo yung course eh. Pero maybe, maybe, alam mo yung feeling ko, na maybe, ngayon gising yung tao na gustong-gustong umaman. Baka nag-overthink sayang naman yung opportunity ko ngayon na makatulong sa tao. Hindi man, hindi man sa course. Hindi man kayo bumili ng course. At least, kahit pa nakatulong ako sa ilang tao. Ayoko masayang yung opportunity. Eh, malay mo. Diba? Malay mo, because of the course, si Miss Maria, Jeanette, kumita ng million. Na doble, na triple yung income niya. Diba? Tapos tumulong siya sa maraming tao, ginamit niya yun. Eh, di, bakit? Kahit maliit na bagay, part ako nun. Or si Miss Maria, because of the course, tumulong siya sa mga tao na kapag enroll siya ng 200 students, dumami students natin. Or meron siya mga tao na in-enroll because natulungan din siya. Yung maliliit na bagay, na ang goal ko lang kasi, yung course, tumatak. Tumatak sa mga tao na maraming natulungan. So ako ngayon, maybe it's an opportunity na naramdaman ko parang gusto ko mag-live. Break time ko, kasi ito yung break time ko. Gusto ko lagi nagsasalita eh. Malay mo. OFW in Kuwait. Ayun, si Ma'am Janet oh. Actually, sa ngayon, parang halos 70% OFW eh. Hindi ko nga mag-gets eh. Bakit, bakit ganun, no? You over-deliver, sobra sa worth it. Yun, sabi ni Miss Maria, no. And, uh, I think kung hindi tomorrow, by Friday, mag-shoot pa po ako ng additional content for the course. Ayan. Tapos mga uh, meditation po na pwede nyong uh, guided meditation. Na ako yung mag sa inyo na magagamit nyo rin daily if you want. I resonate with your passion. Actually, oo oh nga, ma'am eh. Kasi pansin ko, Miss Maria, you are ano, no? Parang ang hilig mo rin mag-share ng value. Kasi pansin ko, yung natututunan mo sa course talaga, lahat, no, sa community natin sa Facebook, sa community natin sa, ano, sa success blueprint sa loob, talagang, ano, sinishare mo. Uh, ilang taon ako, 19 years old po ako nung first million ko. So, hindi pa uso masyado yung internet that time. Kaya nga ako sa internet, sa social media, I'm not too attached. Kasi bago po mauso yung pagkikreate ng content, milyonaryo na ako eh. So I'm I'm really uh, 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 an old school traditional business type of person. Kaya pagdating sa online business, sobrang ano ako, sobrang grateful ako. Kasi isipin mo, yung rejection, dati kasi pag magbebenta kami ng products, yung rejection grabe. Bakit daw mayaman ka na hindi ka nagpapaderma? Because it's not my priority. Apo. Nasa kwento ko po yan, I was depressed. Tapos nagsugat yung buong ulot katawang ko. So I'm in, in chronic depression. Sineshare ko yan sa content. If you guys are really watching my videos, alam nyo na galing akong depression ng pandemic. I lost 20 million, I lost my hair, uh, yung mukha ko lalong nagtigyawat. So kahit magpaderma o nang magpaderma, hindi siya tumatalab. I'm trying naman tapos ay investing my time and money on people. Kaya nga, ang dami natin natutulong ng tao. Sa so, kapo, hindi skincare pa promote ko. Ang pinapromote ko ay magpapayaman sa inyo, hindi magpapapogi sa inyo. So, kung gusto niya magpapogi, huwag kayo dito. Kasi yung channel ko po ay hindi para sa mga papogi na insecure, na narcissistic na mga lalaki. So, alimbawa, kayo, uh, viewers, you are too narcissistic, uh, masyado kayong mga Korean novela, gusto nyo makikinis ang mukha nyo, eh huwag kayo dito sa channel ko. Doon kayo sa mga puro papogi at pakinis. Right now, our focus is to really um, understanding who you are. Gets? Gets ba? Gets? Thank you so much for your wisdom. Sabi ni Army Lourdes. Hello po. Hi. Parang ang galing, no? Si Jake. Ikaw rin ba, Jake, yung nagtanong dito sa Instagram? Lumipat siya, sabi ni Jake. Ilang taon ka na nakuha mo first million mo? 19. Nasa YouTube yan. Nasa mga old vlogs ko yan. ko yan. Oh, lumipat nga siya dito sa Instagram, si Jake. Parang galing siya sa YouTube. Saka iwan ko ba? Kasi, tinan nyo ah. Ha? Halimbawa, sobrang kinis ng mukha mo. Ito, tanong lang ah. Sa, sa, mga followers po nating lalaki. Legit ba si Franklin Miano? Actually, hindi ko naman siya masyadong kilala. I was invi Ang dami nag invite. Ang daming nag-invite sa akin sa podcast. Sobrang daming nag-invite sa akin. At, alam mo yun, nagpapa-interview lang ako. Okay? Pero hindi ko sila kilala at ayaw kong pag-usapan yung ibang tao. Ayaw kong manira ng ibang tao. Ang focus ko is matuto. If you wanna know kung legit siya, siya na lang yung tanungan mo. Na? Anyway, tanong ko lang no, sa mga lalaki dito ah, o sa mga babae. Halimbawa, lalaki. Lalaki ka, ano pipiliin mo? Kung babae ka, ano pipiliin mo lalaki? Okay? Tanong ko lang para lang malinaw tayo sa derma-derma kasi... Ang nagagalit na o-offend dito, actually, yung nanay ko, hindi ako eh. Pero tingnan nyo. Halimbawa, napakakinis ng mukha mo. Napakapogi mo. Pero palamon ka. Okay? Palamon ka tapos ano ha? Pogi ka pero insecure ka. Nagagets? Nagagets? pogi pogi ka pero kinukumpara mo araw-araw yung sarili mo sa ibang tao. Tapos ultimo sarili mo di mo matulungan. Okay? That's one. Or, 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 sabihin na natin, parang ako, na marami naman na content ginastos ginastosan ko naman yung mukha ko, nakaka-frustrate nga dati eh, dati nga, sobrang napafrustrate ako, kasi hindi talaga tumatalab eh. Kahit anong try ko, you know, it's, it's hard. Pero I'm still trying, guys. Huwag kayong mag-alala. I'm still trying to, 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 better my nutrition, uh, to have a better diet, to work out, exercise, tapos yung mga treatment-treatment. So, pero, ako, Sabihin na natin, hindi makinis mo ako, hindi matamas ang ilong ko, manipis ang buhok ko, hindi ako katangkaran, pero maraming pera. Maraming natutulungan. Hindi ka insecure. Marami kang, may empleyado ka na nakukuha nila yung mga, as a boss, as an employer, yung, yung mga empleyado ko dito, kumikita. May kotse. sabihin, maganda trato ko sa mga tao ko. Tapos, okay ako spiritually. Marunong ako mag-tights, marunong ako mag-tip. Lahat ng restaurant na pinupuntahan ko, masaya sila pag pumupunta ako. Lahat ng hotels na puntahan ko, masaya sila pag pumupunta ako doon. To the point na minsan kusa na lang ina-upgrade yung, yung room ko. So anong buhay yung pipiliin mo? Nagigits nyo ako guys. Because in my case, whenever, wherever I go, people are giving me uh, appreciation. So it's, it's for me, na-realize ko na mas mahalaga yung character. Ngayon, may mga tao para napipiliin na na yung Pogi. Okay lang. Kanya-kanya trip lang. Eh. Ako, hindi ko pinipili yung Pogi kasi hindi naman ako Pogi eh. Why, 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 would I focus on Pogi? Eh, not Pogi naman eh. Diba? What creates, separates me from other people is my passion to actually help. My passion to, to, to create value in the marketplace. So, doon ko binubuhos yung panahon ko. May intindihan na ba? Yung mga der na maderma na yan. Kasi akala nila, ano eh. Akala nila, halimbawa, halimbawa, ay, kita pala yun. Akala nila, halimbawa, binanata na ako sa comment section na ano, na, di ka nagpapaderma, Sir MJ. Akala nila, makakasar ako. Ang thinking ko, pag, ka, lalo kapwa lalaki, kasi guys, tandaan nyo to, walang totoong lalaki na maninira ng kapwa lalaki. Kasi alam natin na bilang lalaki, ang hirap maging lalaki. Nagigits nyo ko? Kasi hindi ka naman mamahalin ng tao kung wala kang silbi. Eh. Bilang lalaki, kung wala kang kine-create na value sa pamilya mo, wala kang say-say. Eh. Hanggat di ka nakakatulong sa pamilya sa pamilya mo bilang lalaki wala ang kwenta. Yan ang totoo. Ang lalaki, makaka-receive lang, most of the time, nakaka-receive lang tayo ng pagmamahal and appreciation bilang lalaki. Makaka-receive lang tayo pag meron na tayong ibibigay na value sa mga tao. So sa mga leaders na lalaki, naiintindihan nila, naiintindihan natin yung isa't isa na mahirap maging lalaki. So ibig sabihin, tayo yung magtutulungan dapat. So, kung may nang babasek sa akin na lalaki sa comment section, <clears throat> ang tingin ko, one, hindi siya tunay na lalaki. So, hindi ko siya para kausapin. Hindi ko siya para patulan kasi hindi siya lalaki. Pangalawa, pangalawa, sobrang insecure siya. Kasi si mo, I created 8,000 more than 8,000 videos para sa mga tao. Tapos babanata mo lang yung mukha ko. Parang, gano'ng kaka-insecure So parang ako, I feel bad for these people. So, akin, create lang ako ng value kasi malay mo, yung video ko makatulong sa kanila para mabawasan yung insecurity nila. That's my goal. <clears throat> What is the best way at uh, the best, ang dali ngayon eh, the best way is to simply find the product that you wanna to sell, uh, promote online, uh, do it every day, be consistent. Ang dali ngayon, like, like, ano ba yung example ko? Um, for example, ama magaling ka magluto. Ito, sagot so sa YouTube, ang galing ka magluto. Gumawa ka ng isang, just, just one recipe. Just one. One recipe na alam mong murang gawin, madaling gawin, matagal masira, madaling i-mass produce. Note nyo to ha, ah, kung totoong gusto nyo matuto, ha, ah. madaling i-mass produce. Tapos make sure na, na, na recipe mo siya. To make it more, more valuable, create, create three content per day about the food, about the recipe. Para kahit anong mangyari, original na sa'yo siya. Parang pares. Di ba may nagta-trending na pares online? Ang daming pares sa mundo, pero dahil trending siya, iba siya eh. So you have to create significance between you, what you are selling, and the marketplace. Tapos create ka lang ng value. Create ka lang ng value. Tapos hanap ka ng mga influencers na mahilig kumain. Kung hindi mo sila kayang bayaran, bigyan mo lang ng bigyan ng libre. And huwag kang mag-expect na ipopromote ka nila. Just give value. Sir, MJ, try mo to. Sir, ganito, try mo Sir, mo to pag nakachamba ka, nakatiming ka, ipopromote ka ng isang influencer ng libre kasi totoong masarap yung food mo. So what you're trying to do is for, for, for months and maybe one year, create lang ng create ng content, deliver, create value, service, servicean mo. Pustahan tayo, pustahan tayo, one year consistent ka dyan. Todo mo lang yung sarili mo. Isang recipe lang. Pagputok niyan, milyonaryo ka. So, ano yung diniscuss ko sa'yo? One, products. Two, sales and marketing. Three, branding. Four, finding the right people. Five, finances. Boom. Madali yun kasi may social media. At libre mag-promote sa social media. Ano business mo? Marami po akong business. <laughs> uh, kung makapipansin nyo, uh, social, uh, ano po, uh, real estate. So, may mga paupahan tayo. Itong building po na to, ditong tinatayuan namin, may mga nagre-rent po tayo dito. Uh, may mga apartments tayo, meron po tayong resort. Actually, doon ako sa resort matutulog mamaya kasi wala namang kliyente. So, boy, mayaman tayo doon. ah meron po tayong network marketing business. So, sa network marketing, ako po yung nagpo-provide ng training, personal development. Although, although, yung network marketing po natin, which is Worldwide Entrepreneurs, meron po kaming sariling manufacturing. Okay? So that's another stream of income, yung manufacturing. Tapos may coaching business din po ako. May consultation business. So yung mga mga nagbebenta, yung mga may organization, sa akin po yung nagpapakonsult, papano i-operate yung business nila, papano mag-grow yung business, paano sa mga tao po nila, ay train po yung mga tao, speaking engagements, ayan. Tapos meron tayo ngayong course, Anong indirectly ang pinopromote ngayon? Pagtulong sa tao. Ito si Angelo, binibigyan ko sana ng chance, eh, no? Block na lang natin to. Rowel, Rowel. Block mo na to, Angelo. Sayang naman, no? Oh. Nakakapanood sana siya ng libreng content, eh. Kaya lang sobrang toxic. Alam nyo ngayon, I'm, I'm, ano, no? I'm really focused on, ano, on self-respect. Kasi pinagbibigyan natin yung mga bashers, na matuto sana. Pero pag sobrang negative, wag na. Block agad. Diba swerte naman nila, no? Napapanood na lang ng libro yung video. Grabe naman. Okay ba, learning? We're learning tayo, 172,000 viewers. Ako po ba clothing business? Yes. Especially if kaya mong panindigan yung clothing business. Ako mahilig akong bumili ng damit. Sa so, totoo lang. Sobrang-sobrang gastos ko sa damit. Bumibili pa ako sa Italy. Loro Piana, Luca Faloni, tapos nagpapatahi pa ako sa common. Tapos bibili ko kay Loro Piana yung tela. So I think, uh, I think, um, clothing business is good, especially if you can deliver quality products, and especially if you are really passionate about it. Kasi lahat ng business ngayon, maraming competition. Although sabi ko nga, madaling umaman, pero ang mahirap, pag emotional ka. Kasi maraming competition, maraming mandadang sa'yo. Alright? So anyway, if you really want to learn more from me, I challenge you guys to enroll in the course now. Alright? I'm gonna be going to the resort na mag-review lang ako ng mga videos here. I am gonna do a lot of work because it's 12.30 na. Nakastructure po kasi tayo. No? So, break time ko to para mag-create ng value. Salamat po sa mga patuloy na sumusuport at nakikinig. And I strongly recommend na join kayo sa exclusive ah, sa Master University. Yan po yung exclusive community natin para lang sa mga followers na tunay na positive at gustong matuto. Libre po yan. Alright? And if you really wanna learn from me, uh, I would really appreciate na kung talagang aaralin nyo at mag -e enroll kayo sa course natin. And the, the link is in the comment section. It's Success Blueprint Course. And bukas na pong, bukas pong gabi yung first ever mas, ano natin, no, mastermind session kasama po yan sa course. So, I will be there close and personal and I'm gonna be answering your questions. Talagang grabe kasi nakakatuwa yung crowd natin. So, see you tomorrow, Miss Maria, sa mga students natin, see you tomorrow. How do you enroll? Um, just visit the website po, Miss Iza. Just visit the website. It's in the comment section now. And reply ko sa sa'yo. And the payment structure is also there na rin. No? Nasa website na po yan kung paano kayo magbabayad. And abangan po namin yung payment nyo tonight para bukas kasama kayo sa exclusive mastery, uh, mastermind session po natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sa pakikinig. Okay? Yun lang and bye-bye. God bless. Thank you so much po sa mga nanood dito sa Instagram. Bye-bye. Teka, paano yung end to? And thank you po. Salamat po sa mga kind comments po ninyo. I really, really appreciate your support. Especially the media, no? Kasi po yung mga media team na nag-effort mag-edit. Uh, Talagang binabasa namin yung mga comments nyo. And appreciate namin kayo lahat. So maraming salamat po sa support. Ha. So sa so mga YouTube viewers natin, thank you po. Bye-bye.